Hi my loves! Welcome back to my channel. It's me again, Ayat, your Glava Mama. Today ay gagawa ako ng ube pandesal. Ang tagal ko nang nakikrave sa ube pandesal na ito, kaya ito gagawin ko na po my loves. Sa mga gustong malaman kung paano ito gawin, just keep on watching. Okay my loves, nakagawa na ako ng pandesal actually. Same ingredients and same procedure lamang ang ating gagawin. Ang maiiba lamang ay dadagdagan natin ng coloring at ng flavor, which is the ube nga. Kaya ito my loves, para sa ating mga ingredients, nandito meron tayong 5 tablespoon ng psyllium husk, 2 teaspoon ng baking powder, 1.5 cup ng almond flour, pinch of salt, 3 egg whites, 2 teaspoon ng apple cider vinegar, 1 cup hot water, 1 teaspoon ng ube flavoring. Yun yung violet natin na food coloring na ilalagay natin sa ating ube pandesal. Tapos, my loves, lalagyan ko siya ng filling sa loob. Maglalagay ako ng dalawang klase ng cheese, isang keso at isang cream cheese. Maglalagay din ako ng tuna. This is Gold Seas tuna in olive oil. Ito, hindi ko na ito ilulutuin, basta didirect ako na lang na ilagay na filling doon. Bago tayo mag-start, magpipreheat muna ako sa aking oven toaster na 175 degrees Celsius habang tayo ay magmi-mix-mix nito. First, paghalu-haluin muna natin ang mga dry ingredients bago natin ilagay yung wet ingredients. So, ito yung 1.5 cup ng almond flour. Meron tayong psyllium husk, baking powder, a pinch of salt, at my loves, kasi gusto ko ng medyo matamis. Kung gusto niyo ng medyo matamis, pwede niyo lagyan ng 1 tablespoon ng erythritol or sweetener. Mix all together lang tayo. Saka ko ngayon ilalagay ang egg white. And then, itong apple cider vinegar. Lastly, saka ko ilalagay ang boiling hot water. Ito ay kakukulo-kulo lamang. Lagyan natin siya slowly. Or unti-unti lang nating ilagay yung tubig. Okay, so pag na-mix na all together, lagay lang natin ang ating flavoring. This one. Okay, so na-mix ko na all together. Tapos, ganyan na yung kanyang texture, my loves, ganyan. So, ako meron akong pan dito na nilagyan ko na ng baking paper. Tapos, nandito na rin yung aking mga cheese. Meron akong keso at meron akong cream cheese. Tapos, tatry ko ring maglagay ng tuna para sa ating filling. Okay, so na-form ko na siya. Tapos, lalagyan ko lang sa ibabaw ng sesame seeds. Optional to my loves, pwede nyong lagyan, pwedeng, kung may available kayo, pwede. Kung wala naman, okay lang din na wala. Gusto ko lang maglagay ng kahit konti. Hindi pantay-pantay yung laki, my loves. May malaki, may maliit. Nahihirapan ako mag-form. So, 45 minutes to 1 hour natin itong i-bake. After 45 minutes, eto na. Eto na ang ating cheesy ube pandesal. Ayan na siya. Okay. So, my loves, ang idinagdag ko lamang dito, nagdagdag lang ako ng kaunting coloring or ng kaunting ube. Kasi gusto ko medyo ube. Alam niyo yon, yung basta gusto ko medyo maube, oh. So, ito, tikman na natin. Medyo mainit pa siya actually, my loves. Mainit pa at palamigin lang natin ng kaunti bago natin tikman. Tikman natin yung tatlo, isang cheese, isang cream cheese, at saka yung aking inilagay na
tuna. Pwede sigurong tikman ito dahil medyo malamig na siya. Meron akong maliit na size dito. Ito, I think, ay cheese. Yeah, ito yung keso. There. Wow. There you go. Tikman natin kung masarap. Ay, ang sarap niya. Ang sarap, my loves. Ang sarap kasi mainit-init pa siya. Baka mabusog ako nito. Tikman naman natin itong cream cheese. Eto, nandito siya sa gilid. Ayan, my loves. Oh. Masyadong napadark ang aking coloring, ano. Kasi nilagyan ko nga, dinagdagan ko kasi yung 1 teaspoon, dinagdagan ko pa siya ng half yata o another 1 teaspoon. Kasi feeling ko kanina, parang pale naman siya. Ito, my loves, oh. Ayan, naku. Sarap din. Masarap din siya. Okay, ito namang tuna. Ito actually, ginawa ko, yung iba, yung tuna, nilagyan ko ng cream cheese. Wala lang, trip ko lang lagyan. Kasi masyadong madami ang preparation ko doon sa cream cheese. So, ayan, my loves. Ayan yung tuna. Ang bango. Yan. Okay din. Okay din to. Panalo to. Panalo. Panalo. May loves, tamang-tama ito kung kayo ay mag-aalmusal. Tapos, kapartner ang bulletproof coffee o kaya black coffee. Kung wala kayong pang bulletproof o kaya green tea. Pak na pak ang almusal nyo. Sarap. Okay, ayan my loves ha. Sana may natutunan kayo sa aking pagbibake ng ube pandesal or cheesy ube pandesal. Ang sarap. Any variation ng cheese na pasok sa LC, pwede. O anong gusto nyo ilagay na filling, pwede. Ang sarap. Craving satisfied sa pandesal. Thank you, my loves, for watching. Bye-bye.